Sa wakas mga kababayan, nandito na po ang ating in-order na DJI Mavic Mini. Bago po tayo magpatuloy sa ating vlog, inaanyayahan po namin kayo na mag-subscribe sa ating Dulang Ti Ilocano channel. Alam niyo po ba, napakalaking tulong po itong drone na ito sa ating pagbablog. Alam niyo, dito sa Dulang Ti Ilocano channel, hindi lamang po pagluluto ang maaring matunghayan po ninyo dito o kaya mapapanood, sapagkat meron din po itong halong kwento, pasyal, ano pa ba, at syempre pagbibigay din po ng iba't ibang impormasyon na alam kong makakatulong din naman po sa inyo, at magbibigay din syempre ng kasiyahan sa inyong mga taga-subaybay natin sa ating Dulang Ti Ilocano channel. O, kita nyo naman itong pagkakabalot ng ating package na to. O, yan na ang ating Mavic Mini. I-check lamang po natin itong itong nasa kahon na ito. Okay, nandiyan na po yung SD card. At syempre may kalakip din po yan na resibo. Okay, i-check lamang po natin. Okay na, talagang nakapangalan talaga sa akin ito. Yun. Ito na po, yung pong kahon, at balot na balot pa rin po ito sa cellophane. Magagamit po talaga natin to. Nako, alam nyo, napakasaya ko talaga ngayon sapagkat nasa kamay ko na rin itong Mavic Mini na ito. Okay, so bubuksan na lamang po natin, tatanggalin natin itong nakabalot na cellophane, at kita nyo naman, walang sira itong kahon. Okay, napakalinis, at naka-sticker pa, talagang hindi pa ito nabubuksan. Ayan, so tatanggalin lamang po natin yan at titignan natin isa-isa kung ano po ang laman ng kahon na ito. Ayun, bubuksan na po yan. Nandiyan na. Ayun naman po ng kahon. Okay, lalabas muna po natin itong mayroon pang kahon na ito. Ano kung naman nito? Okay, at meron pa yung bag. Siguro ay sa bag na yan nandiyan yung drone. Okay, ayan, meron pang maliit na kahon. Bubuksan lamang po natin to at titignan natin kung ano ang laman. Ayun. Naglalaman ito ng mga manuals, instructions. Ayan yung magtuturo po sa atin, at magbibigay din po siguro ng kaunting kaalaman hinggil sa drone na ito. Okay, meron pang mga laman tong kahon na to. Okay, so ano kaya ito? Titignan po natin. Charger. Yan po yung charger ng ating drone o kaya ng mga baterya. Okay, itong binili po natin, DJI Mavic Mini Fly More Combo. Okay, kaya maraming baterya po ito. Yung standard, isa lamang po yung baterya. So, yan na po, ito pong tatlong baterya. Okay, may mga extra batteries po pag kayo po bibili ng Fly More Combo. Kapag standard lamang, lamang yun isang baterya lamang. Ano kaya laman ng kahon na ito? Okay, napakagaan naman sige, bubuksan po natin. Ito po yung propeller guard. Ito po yung magsisilbing protection sa ating drone, sa LSC, at siyempre sa kabuuan po ng drone. At magagamit po natin ito kapag tayo po ay magpapalipad indoor o kaya sa loob po ng gusali at maging sa mga kakahuyan. Okay, so bubuksan lamang po natin yan. Ito po yung yung mga propeller guard. Talagang balot na balot Okay, so yan, yung tatlong baterya at yung charger. Ito namang bag, ito na, napakaganda po ng pagkakagawa ng bag na ito, napaka-cute. At gusto ko rin yung kulay gray. Paborito kong kulay. So ngayon, nahin natin itong two-way charging hub. Dito natin ipapasok itong tatlong baterya upang mag-charge. Okay, so susubukan natin yung mamaya. I-charge lamang po natin ng mga bateryang ito. Yun, napakaganda po ng pagkakayari rin ng mga bateryang ito. And then, itong nasa kahon, titignan po natin kung ano pong nilalaman. Narito po yung mga USB cord. Okay, yung dalawang USB cord ang laman niyan. At saka meron ding may mga USB cord pa rin. Okay, para sa pagkokonekta ng cellphone at sa remote controller. Ayan, yung ating USB cord. At meron ding parang joystick yun. Joystick, tama. Okay, at sa isa pang kahon meron diyang propeller o kay LSC at isang screwdriver. At ito po yung ating remote control. Okay,
So napakaliit ng remote control, napaka-cute ano. Ayan, ilalabas lamang po natin tong mga antena at bubuksan lamang po natin to pong ano bang tawag dito, holder ng cellphone. Okay. Yan, at yung joystick nakatago sa ilalim ng remote control na ito at iroroskas lamang po natin yan. Okay, so napaka-smooth ng ating joystick. At ngayon, heto na po si Mavic Mini na napakagaan. Ayan, itong feature ng drone na ito, 249 grams ang gaan po nito, ang timbang po nito. Meron po itong 30 minutes maximum flight time, 4 kilometers HD video transmission, at syempre may vision sensor po ito at GPS. Okay, at ang pinaka-importante po niyan para maganda po yung kuha ng ating video, ito po ay may 3-axis gimbal 2.7K camera. Ayan, at meron din po itong simplified recording and editing. Napakaganda po ng feature nito. Ngayon, ibubuka na po natin itong pakpak ng ating Mavic Mini. So, kitang-kita nyo naman. Okay, so ready na. Pwede na yatang paliparin to. Nako mga kababayan, panuorin po ninyo ang ating first flight sa susunod po nating video. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mag-subscribe po kayo sa ating channel. Maraming salamat po.